Mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth, at sa lahat ng mga kagiliw na tagapakinig. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Junie. Kagaya ng iba ay gusto ko ding magbahagi ng karanasan ko na nangyari noong dekada 90. Payak kaming namumuhay sa isang bayan sa Antique. Pagtitinda ng mani na ginawang candy ang aming hanapbuhay na kung tawagin sa amin ay bandi. Kung hindi mani ay buto ng kasoy ang ginagawa naming bandi nun. Mas masarap at mas mahirap ang proseso sa paggawa ng banding kasoy kung kaya't mas mahal kapag binebenta ito. May sarili po kaming taniman ng mani at ito ang pinagkakaabalahan ng aking mga magulang na sina Nito at Inda. At dahil malayo kami sa Kabiasnan kung kaya't hindi kami nagkaroon ng pagkakataon na pumunta sa bayan para makapag-aral. Magkalayo ang pagitan ng mga bahay sa aming lugar. Kahit pa magkamag-anak lamang ang nakatira sa bawat burol. Tanging ang bahay lamang namin at ng aking lolo at lola ang magkalapit noon. Isang kilalang magaling na albularyo ang aking lolo Isnok. Habang si Lola Saning naman ay kagaya ni Mama na mahilig magtanim ng mga gulay, bulaklak at halamang gamot. Kaisa-isang anak nila Lolo at Lola ang aking ama, samantalang tubong banga aklan naman ang aking Mama Inda. Meron akong dalawang kapatid na sina Ray at Mickey. Ako ang panganay sa aming magkakapatid kaya madalas ako ang kasakasama ni Papa sa paghanap buhay. May alaga kaming kalabaw at kabayo na siyang katuwang namin ni Papa sa paghahanap buhay. Ang kalabaw na si Puti ang ginagamit namin sa pag-aararo, habang ang kabayo naman ni si Kaki ang ginagamit naming sasakyan kapag kailangan naming bumaba ng bayan. Meron akong dalawang kababata na nakatira sa aming lugar. Pero kagaya ng normal na kabahayan sa lugar ay magkalayo ang agwat ng bahay namin ng mga kababata ko na ito. Tawagin natin silang Tisoy at Udong. May tuturing na kaibigan din ni Papa ang ama ni Tisoy na si Mang Walong. Ganon din ang ama ni Udong na si Mang Bubong. Kung paggawa ng bandi ang hanap buhay namin, sila Udong at Tisoy naman ay kopra ang kabuhayan ng kanilang mga magulang. Magkakasama ang kanilang pamilya sa paghahanap buhay. Hindi suliranin ng tubig sa aming lugar dahil malapit lamang ang bahay namin sa isang talon. Mula doon ay kinabitan yun ni Lolo ng isang layon na kawayan at tinanggalan niya ng buko. Doon dumadaloy ang tubig papunta sa aming bahay. Tarog ang tawag namin sa ganong proseso. Samantalang sila Tisoy at Udong naman ay may kalayuan sa talon kung kaya't gumawa na lamang sila ng balon at doon sila umiigib ng tubig na kanilang iniinom at ginagamit sa pagluluto. Sa baba naman ng talon ay may ilog kung saan kami madalas nanguhuli ng isda. Hipon, kagang, banag, tulya at iba pang mga makakain na makikita sa ilog noon. Madalas ay pangiilaw ang aming ginagawa kapag nanguhuli. Paminsan-minsan din kaming nangangaso ng mga hayop na nasa kagubatan ng Antique. Na mga panahon na ito ay marami pa mga rebelde na makikita sa bundok na nasa kabilang bahagi lamang ng lugar kung saan kami nakatira. 2 beses sa isang linggo umiikot ang mga rebelde sa mga kabayan para mangolekta ng kanilang pagkain. Kapag walang pagkain sila makukuha ay humihingi sila ng pera. At kapag walang pera silang nakukuha nun, ay ang mga produkto ng mga mamamayan ang kanilang kinukuha. Maswerte kami kapag mabait na rebelde ang umiikot sa lugar dahil kahit wala kaming maibibigay, hindi sila namimilit. Pero kapag mga masasamang rebelde naman ay wala silang patawad kahit pa napipinsala na nila ang mga kabuhayan ng mga taong nasa lugar. Ang nakapagtataka, ni minsan ay hindi nila kami inabala. Sa halip ay iniiwasan nila ang lugar kung saan naroroon ang aming tirahan. Maliban sa mga rebelde ay usap-usapan din sa amin ng mga nilalang na aswang, manlalason, mangkukulam, engkanto at laman lupa. Pero sa lahat ng mga binanggit ay sa aswang at mangkukulam kami pinaka natakot. Isang tanghali, habang nagpapahinga kami ni Papa sa bakuran, may dumating na mga tao. Ang iba ay naglalakad habang ang iba naman ay nakasakay sa kalabaw na may kangga.
Sa tingin namin ni Papa ay matindi ang karamdaman na nararamdaman ng tao na nakasakay sa karosa. May talukbong na kumot ito. Panlaban daw ang kumot na yun sa sikat ng araw. Magandang araw sa inyo. Nandyan ba si Manong Isnok? Tanong ng isang lalaki na nagpakilala sa pangalang Maning. Dali-dali kong tinawag si Lolo. Nang lumabas na ito sa bahay at nakita ang sitwasyon ng lalaki na nakahiga sa karosa, dali-dali niya na itong pinapasok nun. Tinanong ni Lolo kung ano ang pangalan ng lalaki. Sinagot naman ito ng ama ng lalaki nun. Kinausap naman sila ni Lolo at sinabihan na tanging ang magulang lamang ng pasyente ang pwedeng manatili sa bahay. At dahil doon ay hindi na nagtagal ang iba pa nilang kasamahan na nagatid sa pagpamilya. Doon ako unang nakakita ng isang lalaki na sobrang payat, pero napakalaki ng tiyan. Namamaga na rin ang mga paa nito at ang kanyang mga kamay. Pero maliit ang katawan nito at mahaba na ang leeg na nangangahulugan na matagal-tagal nang tinitiis ng lalaki ang kanyang sakit nun. Kaagad na sinuri ni Lolo Isnok ang lalaki. Una niya itong inusalan ng dasal pang proteksyon at bakod, nang sa gano'n na hindi mapasok pang muli ng nilalang ang kaluluwa ng lalaki. Kung sumapi man ito sa katawan ni Nobby, ay hindi na nito mapapasok ang kanyang kaluluwa. Unang ginawa ni Lolo ay pausukan ng buong katawan nito. Pagkatapos ay napabuntong hininga ito dahil sa nalaman niyang kinulam ang lalaki. Kaagad niyang tinanong ang mga magulang ng pasyente kung may inargabyado bang tao ang binata o may niloko ba itong babae. Ay naman sa ina ng lalaki na binata, may nobya ito pero iniwan siya at nagpakasal sa iba. Isang taon kasi siyang hindi nakauwi na nagtatrabaho siya sa isang kumpanya sa Manila. Kaya inakala ng kanyang nobya na may iba na itong kasintahan doon. Pero ang hindi alam ng dalaga ay napromote ang kanyang anak sa mas mataas na posisyon, kung kaya't naging abala ito sa trabaho. Ayon pa sa ginang, ay umuwi ang kanyang anak 5 araw lang ang nakakalipas dahil hindi na nito kaya ang sakit ng kanyang nararamdaman. Tumango na lamang si Lolo sa sinabi ng ginang. Batid niyang nagsasabi ito ng totoo. Isa sa kaalaman ni Lolo ay ang alamin sa kanyang kausap kung ito ba ay nagsasabi ng totoo o hindi. Nang sumapit ng 6:00 ng gabi ay muli na namang naghanda si Lolo ng pagsoob sa binata. Sinabihan ni Lolo si Papa at ang ama ng binata na maghanda. Ayon sa kanya ay papasapiin niya sa katawan ng binata ang mangkukulam. Gusto kong malaman kung ano ang dahilan kung bakit kinulam ang anak ninyo, wika ni Lolo. Tumango naman ang mag-asawa bilang pagsang-ayon sa sinabi niya. Nagsimulang suubin ni Lolo ang binata 7:00 ng gabi. Tumagal ang pagsoob ng 5 minuto bago pa naramdaman ni Lolo ang presensya ng mangkukulam sa katawan ng binatang yon. Dali-daling nagbitiw si Lolo ng orasyon para ipako ang kaluluwa ng mangkukulam. Nakita namin kung paano dumilat ang mata ng binata. Doon na nagsimulang magtanong si Lolo sa mangkukulam kung ano ang ginawa niya sa lalaki at bakit niya ito kinulam. Hindi pa kaagad nakasagot ang mangkukulam nun dahil pilit nitong kinikilala si Lolo. Pero dahil sa malakas ang sabulag na pinakawalan ni Lolo kung kaya't hindi siya magawang masilayan ng mangkukulam. Bakit mo pinapahirapan ang lalaking ito? Ano ang atraso niya sa'yo? Salit na sagutin ng nilalang si Lolo. Tanging paghagikik lamang ang itinugon nito. Anong akala mo sa sarili mo, albularyo? Makapangyarihan ka? Sa tingin mo ba ay kayang-kaya mo akong utusan? Humahagikik na tanong na mangkukulam kay Lolo nun. Dahil doon ay gumising na lamang si Lolo habang sinasabihan ng mangkukulam na kailangan niya munang makaalis sa pagkakapako ni Lolo bago siya magyabang sa aking abuelo. Natigilan ang nilalang. Sinubukan nitong gumalaw pero hindi man lamang nito nagawang maigalaw sa pagkapako ang kanyang mga kamay at paa. Kinabahan ito dahil biglang natahimik yon. Muli siyang tinanong ni Lolo pero nagsimula nang manginig ang boses ng mangkukulam. Nagmamakaawa ito kay Lolo na pakawalan siya.
pero hindi siya pinakinggan ni Lolo noon. Ayon kay Lolo, papakawalan niya ang mangkukulam kapag inalis na niya ang kulam sa binata at sabihin sa kanya kung ano ang kasalanan nito para kulamin niya. Magmamatigas pa sana ang mangkukulam pero kumuha si Lolo ng palito ng posporo. Inipit niya yon sa daliri ng binata at nagsimula ng mag-usal ng mga katagang Latin. Doon na muling nagmamakaawa ang nilalang, pero muli ay hindi ito pinakinggan ni Lolo. Mas binilisan at nilakasan niya pa ang pagbigkas ng mga orasyon sa lengguwahe ng Latin. Dahil doon, ay hindi magkamayaw ang mangkukulam habang nagsasabi na aalisin na niya ang sakit na idinapo sa katawan ng lalaki. Dahil doon ay pinakawalan ni Lolo ang mga kamay ng mangkukulam. Kaagad na tinanggal ng nilalang ang katawan ng binata na animoy may inaalis itong kung anong dumi sa katawan nito. Nang matapos na ito sa kanyang ginagawa, doon na nagsalita ito. Napag-utusan lamang umano siya ng isa sa kasamahan ng lalaki sa trabaho. Hindi matanggap ng kasamahan niya na si Nobi ang nagkaroon ng maayos na posisyon, samantalang siya ang mas nauna sa trabaho noon. Doon ko napagtanto na inggit sa trabaho ang dahilan kung bakit nakulam ang binata. Napakababaw ng dahilan ng kliyente mo, pero nagawa mong patulan. Dahil ba sa pera na binayad sa'yo? Pwes, ngayon ay hindi ka na muli pa magkakaroon ng kliyente. Matuto kang mamuhay ng patas at tama. Wika ni Lolo sa mangkukulam. Kasunod nito ay ang pagbitiw niya ng mga buhay na kataga. Nakita ko pa ang saglit na panginginig ng katawan ng binata. Pagkatapos nito ay ang paglabas ng kulay itim na usok sa katawan nito na siyang sinalubong naman ni Lolo ng garapon na walang laman at dali-daling tinakpan ng kulay pulang tela bago niya muling sinelyo. Sinelyo na ito na mahigpit na may kasamang buhay na salita. Hindi nagtagal ay unti-unti nang nagising ang binata. Kagad naman siyang pinainom ni Lolo ng isang basong tubig na may konting asin at inusalan ni Lolo ng buhay na katagayon. Ayon kay Lolo ay kailangan ito ng binata para maiselyo ang naiwang butas sa kanyang kaluluwa. Nang sa ganoon ay hindi na siya mapasukan pa ng ibang nilalang, kabilang na ang mga lamang lupa na naninirahan sa katawan ng mga mahinang tao. Ininom naman yun ng lalaki. Walang ano-ano ay muli nang bumalik sa pagtulog ito. Hayaan na muna natin siya makapagpahinga para bumalik ang lakas ng katawan ng binata kahit papano. Maayos na lumipas ang gabi. Kinabukasan maaga pa lamang ay nagising na ako dahil kailangan kong tulungan si tatay sa pagdala ng mga binhi ng mani na aming itatanim sa bahagi ng lupain kung saan ang taniman namin noon. Nakaisang hatid pa lamang ako ng mga binhi. Nang nakauwi na ako sa bahay ay gising na ang binata na nagpagamot kay Lolo. Kasalukuyan na itong nakikipag-usap kay Lolo habang nakaupo sa labas ng bahay. Nakakaawang tingnan ang payat na katawan ng lalaking yon. Ganun pa man ay sinabi ni Lolo na babalik din naman sa dati ang pangangatawan ng lalaki. Pero kailangan pa nitong magpahinga ng 2 linggo hanggang sa tuluyan nang bumalik ang sigla ng kanyang katawan. Bago ito bumalik sa kanyang trabaho, narinig ko pa ang pagkikwento ng binata kay Lolo kung paano siya binalaan ng kanyang kasamaan sa trabaho. Hindi ko naman po inakala na sa akin ibibigay yung posisyon, Manong. Ramdam ni Lolo ang katapatan nito sa kanyang mga sinabi. Sinabi naman ni Lolo sa binata na ibinalik niya ang kulam sa kung sino man ang may pakana ng pagkulam sa binata noon. Nagtaka pang binata at nagtanong kung paano yun ginawa ni Lolo. Sinabi naman ni Lolo sa binata na dahil yun sa kaugnayan ng binata sa mangkukulam. Oras na nagpakulam ang isang tao ay may ginagawang ritual ang mangkukulam na hindi lamang ang kaluluwa ng kinukulam nito ang pinapasok niya. Kasama na rin doon ang kaluluwa ng taong nagpakulam. Sadyang ginagawa yun ng mangkukulam nang sa ganun kapag binalik ng manggagamot ang kulam, hindi sa mismong mangkukulam babalik ang sunog, kundi doon sa taong nagpapakulam. Paliwanag ni Lolo sa binata.
Sinabi din ni Lolo na hindi lamang pagbabalik ng kulam ang kanyang ginawa. Hinuli niya rin ang mismong kaluluwa ng mangkukulam at ikinulong. Nang sa ganoon ay mawawala na yun ng kakayahan sa pangkukulam. Hindi na rin magtatagal ang buhay ng mangkukulam dahil sa isang pagkakamali lamang ito. Tuluyan na itong magkakasakit noon at hindi na mabubuhay pa. Maging ako ay namangha sa mga binitawang revelasyon ni Lolo tungkol sa mangkukulam na ito. Ilang sandali pa ay tinawag na kami ng ina ng binata para kumain na muna ng agahan. Agad naman kaming pumasok sa bahay at sabay-sabay nang kumain noon. Doon na sinabi ni Lolo na maaari nang umuwi ang binata sa susunod na araw. Ayon sa kanya, maganda na ang progreso ng pangangatawan ng binata noon. Sinabihan niya rin ito na kahit anong mangyari ay panatilihin ito ang pagiging isang mabuting tao. Tumango naman ang binata at nagpasalamat kay Lolo. Pagkatapos naming kumain ay saglit lamang kaming nagpahinga ni Papa. Nang makapagpahinga na kami, bumalik na rin kami sa taniman ng maninon. Doon na kami nanatili ni Tatay dahil naging abala na kami sa pagtatanim. Hanggang sa sumapit na ang tanghalian. Pansamantala kaming huminto ni Papa sa pagtatanim at umuwi na muna sa bahay para kumain. Saglit lamang kaming nagpahinga ni Papa at muli kaming bumalik sa pagtatanim noon. Inabot kami ng takip silim. Hindi naman namin ito alintanan ni Papa dahil malapit lang naman ang bahay namin. Nililigpit ko na ang mga tabig na nilalagyan namin ng binhi ng mani. Nang may makita kong parang anino na bigla na lamang tumakbo papasok sa kakahuyan kung saan ang karugtong noon ay ang masukal na gubat na. Tinanong ko si Papa kung nakita niya rin ba ang anino na nakita ko. Pero imbis na sagutin ako ay sinabihan niya akong bilisan na namin ang pagliligpit nang sa ganon ay makaalis na kami sa lugar. Nakaramdam ako ng kilabot at kakaibang presensya sa lugar kung kaya't sinunod ko na rin ang sinabi ni Papa. Dali-dali kong tinapos ang pagliligpit ng aming gamit at mabilis na kaming naglakad pa uwi sa bahay. Pero habang naglalakad noon, may dumampi sa katawan ko na hangin na ubod ng lamig. Kakaiba ang bigat ng hangin na yun na may kasamang hindi kaaya-ayang amoy. Hindi maganda sa sikmura. Habang naglalakad ay umaakto akong nasusuka noon. Pero walang lumalabas. Kaya't takang-taka ko kung bakit gano'n na lamang ang aking pakiramdam. Dahil sa malapit lang naman sa bahay ang taniman kung kaya't mabilis kaming nakarating ni Papa. Pagdating sa bahay ay kaagad kong hinanap si Lolo Isnok. Ayon sa nakababata kong kapatid ay nasa kabilang bahay si Lolo. Bahay nila ito ni Lola. Pero hindi na sila doon nakatira dahil sa gusto ni Papa na sama-sama na lamang sa isang bahay. Panatag kasi si Papa kapag nasa isang bubong lamang ang tirahan nila Lolo noon. Pero nang takip silim nga na yon, naroroon si Lolo sa bahay nila ni Lola. May ginagamot umano itong pasyente. Nagtataka ako kung bakit doon siya manggagamot. Ganong sa bahay niya naman ginamot ang binatang kinulam. Medyo kakaibang ginagamot ng Lolo Isnok mo ngayon kaya hindi pwedeng dito sa loob ng bahay natin niya gamutin. Pagbibigay alam ni Mama sa amin ni Papa. Hindi na ako nagtanong pa ng marami. Sa isip-isip ko, malalaman ko din kung ano ang sakit ng nagpapagamot kay Lolo. Nang gabing yon ay nakakarinig kami ng mga hindi kaaya-ayang tunog. Nakakaamoy din kami ng nakakasulasok na amoy na kagaya ng naamoy namin ni Papa kanina sa taniman ng mani. Bata pa lang ako ay alam ko ng amoy na yon. Nanggagaling ito sa aswang. Nagtataka ako kung paano yun nakarating sa aming bahay dahil kahit kailan ay hindi pa kami nalalapitan ng ganon. Magsasawalang bahala na sana ako pero nakarinig ako ng mga pag-atungal ng iba't ibang hayop. Sinabi noon ni Lolo na kapag umaatungal ang mga ito, ibig sabihin ay may masamang nilalang o elemento ang nasa paligid noon. Natakot ako sa isipin na pwedeng nasa paligid lamang namin ang aswang. Bumangon ako para sana puntahan sila Mama at Papa sa kanilang silid pero pagkalabas ko sa sala ay nakita ko si Papa at Mang Maning na nag-uusap noon. Umupo na lamang ako sa tabi ni Papa. "Ba't ka umalis ng silid? Natatakot ka ba, anak?" tanong niya.
Nahihiya man ito manguna lamang ako bilang sagot sa tanong niya. Sinabi naman ito na hindi makakalapit sa bahay namin ng nilalang. Hanggang huni at amoy lamang ang aming nararamdaman dahil sa protektado ni Lolo ang aming bahay. Dahil sa sinabi ni Papa ay hindi na ako nagtagal pa sa sala. Bumalik na lamang ako ng silid para muling matulog noon. Hindi ko na namalayan kung gaano ako katagal nakahiga bago nakatulog. Umaga na nang nagising ako. Nasa bakuran na si Lolo kasama si Papa at Mang Maning na nagkakape. Habang ang kanyang asawa naman at anak na si Nobby ay nakahanda na sa kanilang pag-uwi noon. Pagkatapos magkape ay doon na umalis sa mag-anak. Nagpasalamat ang mag-anak kay Lolo at nagbigay ng maliit na halaga. Tinanggap yun ni Lolo dahil nangangailangan din naman sila ni Lola. Pagkatapos makapagpaalam ay kaagad na ring umalis sa mag-anak. Maya-maya, may nakita akong babae na lumabas mula sa kubo ni Lolo at Lola. Kaagad namang tumayo si Lolo para lapitan ang ginang. Doon ko na napag-alaman kay Mama na yun ang asawa ng lalaki na nagpapagamot kay Lolo. Ano bang sakit ng lalaki, Ma? Bakit doon sila dinala ni Lolo sa kabilang bahay? Tanong ko kay Mama. Yang gaw ang ginagamot ng Lolo istok mo. Medyo delikado na dahil sa nakakain na ito ng hilaw na karne ng baboy. Kinilabutan ako nang narinig ko ang sagot na yon. Kaya pala doon ito dinala ni Lolo sa kubo na hindi nila ginagamit. Gusto ko pa sana napunta ng kubo ni Lolo para makita kong itsura ng lalaki na kanyang ginagamot pero sinabihan ako ni Papa na aalis na kami. Kailangan naming pumunta sa isa pa naming taniman ng mani. Kailangan na naming anihin ang mga yon bago pa masira dahil lampas na ito sa buwan na kailangan itong anihin. Hinanda ako nang dadalhin kong sako na lalagyan namin ng mga naaning mani. Medyo may kalayuan ang taniman na yon sa bahay kung kaya't kailangan naming magbaon ng pagkain para doon na kumain ng tanghalian. Bala ko na mamayang hapon ko na lamang titingnan kung anong itsura ng nagpagamot kay Lolo. Pero nang sumapit na ang 3:00 ng hapon, naisip ko na baka abutan na naman kami ng takip silim ni Papa. Marami pa kaming kailangang bunutin ng mga puno ng mani at marami pa kaming kailangang tanggalin sa aming mga binunot. Pero sinabihan ako ni Papa na pagsapit ng 5:00 ay kailangan na naming umuwi sa bahay. Hindi na tayo magpapaabot ng takip silim dito sa manihan, anak. Napakadelikado ng panahon ngayon. Sumapit ang 4:00 ng hapon. Bigla na lang umulan. Dahilan para mas pinili namin ang sumilong na muna sa maliit na kubo na ginawa doon nila Lolo at Papa nung nagtatanim pa lamang kami ng mani. Matagal humupa ang ulan kung kaya't hindi kami nakaalis kaagad sa kubo. At nang humupa ng ulan ay madilim na ang paligid noon. Kasabay nito ay ang pag-amoy namin ni Papa ng hindi kaaya-ayang amoy sa paligid. Nakakasulasok na amoy na kagaya ng amoy nung nasa taniman kami ng mani na malapit sa bahay. Parang tayo yung balak gantihan ng kung sinong demonyo na nagyanggaw sa ginagamot ng Lolo Isnok mo, sabi ni Papa. Siyempre natakot ako nun. Kagad kong hinagilap ang dala kong kutsilyo na sinukbit ko kanina sa bewang ko. Bago pa kami pumunta sa taniman ng mani. Tinanong ako ni Papa kung handa na ba ako sa paglabas sa kubo. Kailangan na naming makauwi sa bahay bago pa man kami abutan ng paglalim ng gabi noon. Bago kami lumabas, inayos muna namin ang sako para gawing kapote para magsilbi naming panangga sa ulan. Hinawakan ko na lamang din ang dala kong patalima. At sa kaliwang kamay ko naman ay ang maliit na flashlight na madalas naming dinadala kapag umaalis kami ng gabi. Paglabas pa lamang namin ng kubo ay kaagad na kaming nakaramdam ng mga kaluskos sa damuhan. Kasunod nito ay ang pagsabi sa akin ni Papa na ihanda ko ang aking sarili sa kung anuman ang aking makikita. Sinabihan niya ako na maging matapang at huwag matakot. Tumango ako kay Papa bilang pagtugon. Nagsimula na kaming maglakad ni Papa para makauwi na. Naamoy pa rin namin ang nakakasulasok na amoy pero hindi na gaanong nakakabaliktad sikmura dahil sa pag-ulan. Kung kaya't magkahalo na ang baho na nakakasulasok sa usbong ng lupa. Nasa 15 minutos kaming naglalakad nang nakaramdam kami ni Papa ng pagbigat ng presensya sa paligid noon.
Sinabihan niya ako na maganda, kung kaya't tahimik kong inihanda ang aking dalang patalim. Nang walang ano-ano ay bigla na lamang kaming nakarinig ng malakas ng paggaspas ng pakpak. Walang takot kong iwan ni Siwas sa hangin ang dala kong patalim, habang si Papa naman na nasa harapan ko ay iwinasiwas din sa ere ang kanyang itak. Sabay kaming nagulat nang may tinamaan si Papa. Natalsikan pa ako ng dugo sa ulo mula sa hindi ko malaman na kung anong nilalang. Mabuti na lamang at may sako na nakasabit sa ulo ko kaya sa sako tumama ang likido. Hindi pa man malalim yung gabi na nanalasa ka na. Pasensyaan na lang talaga tayo ngayon. Wika ni Papa sa hindi pa namin matukoy na nilalang nun. Kung tutuusin ay nasa 20 minutos na lakaran lang naman mula sa taniman ng mani hanggang sa bahay. Kung kaya't hindi ito ganoon kalayo. Dahil sa langsa ng dugo na aking naamoy ay mabilis na akong tumakbo pa uwi sa bahay. Nakasunod naman si Papa sa aking likuran. Samantalang ang nilalang naman ay matinis ang paghunay habang lumilipad palayo nun. Nang nakarating na kami sa bakuran ng bahay ay naroroon na si Lolo't naghihintay. Nagtataka pa ako nang naramdaman ko na tuyong-tuyo ang lupa sa daan. Gayong kani-kanina lang ay malakas ang ulan sa taniman ng mani. Kaagad kaming sinalubong ni Lolo at tinanong kung ano ang nangyari. Kaagad na inabot ni Papa kay Lolo ang kanyang patalim. Habang nagkikwento na sinalakay kami ng isang hindi maipaliwanag na uri ng ibon. Natamaan ng winasiwas ko yung patalim sa ere, tay. Kaya may dugutong patalim mo. Nanggaling yun dun sa nilalang. Kinuha ni Lolo ang patalim. Dinala sa kusina at una niyang hinaplusan ng asin. Kasunod nito ay ang pagsalang niya sa abuhan kung saan ay may naiwan pang nagbabagang uling. Kinuha ni Lolo ang sako na natalsikan ng dugo ng nilalang. Nilagyan niya rin ito ng asin at sinunog sa nagbabagang uling nun. Habang kami naman ni Papa ay magkasama nang naglinis ng katawan at nagpalit ng damit. Nang sa ganun ay makakain na kami. Sinabi ni Papa kay Lolo ang hinala niya na ang nilalang na sumalakay sa amin ay ang nilalang na yumanggaw sa tao na kanyang kasalukuyang ginagamot. Tumango naman si Lolo habang sinasabi na yun din ang kanyang hinala. Alam ng nilalang na hindi niya kayang galawin si Lolo Isnok. Kaya naghanap na lamang siya ng paraan at ng tao kung saan ay madali para sa nilalang na malapitan at magawa ng hindi maganda. Para makagante. Nagkamali ng binalak na biktimahin. Kahit kailan hindi ako papayag na masaktan nila kahit sino man sa pamilya ko. Wika ni Papa. Tumango si Lolo. Humingi din ito ng paumanhin dahil maging kami ay nadadamay sa mga nangyari. Sinabihan ni Papa si Lolo na huwag na mag-alala dahil naiintindihan niya ang tungkulin ni Lolo bilang isang manggagamot. Pagkatapos mag-usap ni Lolo at Papa ay nilapitan ako ni Lolo. Hinipan niya ako ng mga buhay na salita sa bunbunan at pinainom ng isang basong tubig na may tinunaw na asin. Ayon sa kanya ay panlaban yon ng katawan ko para hindi ako mabalikan ng nilalang kung sakaling may iba pa itong kamag-anak na gustong manakit sa amin. Ginawa niya rin yon sa dalawa kong kapatid at maging kay Mama at Papa. Pagkatapos niya yung gawin ay kaagad na rin siyang bumalik sa kubo, kung saan naroroon pa rin ang tao na ginagamot ni Lolo. Kinabukasan maaga pa lamang ay naisipan ko nang umalis at pumunta sa kubo ni Lolo. Gusto ko makita ang itsura ng kanyang ginagamot. Naawa pa ako nang nakita ko ang isang kasing edad ni Papa na lalaki na natutulog noon. Ayon kay Lolo ay ligtas na ang lalaki. Nagamot niya na rin ito. Nagpapalakas na lamang yun ang katawan para naman makayanan nito ang biyahe pa uwi sa kanilang lugar. Doon ko lamang nalaman na may kalayuan parang tirahan ng lalaki sa lugar namin. Nasa kulang-kulang 1 oras pang kailangan nitong lakbayin pa uwi sa kanila. Ipinakita ni Lolo sa akin ang isang garapon na may nakalagay na langis at mga halamang ugat at may kulay itim na sisiw na siyang nakakuha ng aking atensyon. Ayon kay Lolo, yun ang sisiw na lumabas mula sa katawan ng lalaki. Dagdag pa niya na kung sakaling hindi pa nadala ng pamilya ang lalaki sa amin ay mataas ang posibilidad na magiging ganap na itong aswang. Kung sakaling nahuli pa ng 1 o 2 araw pa ang nakalipas bago nila dinala ang lalaki sa bahay, ay wala nang magagawa si Lolo, kundi ang papiliin na lamang ang pamilya ng lalaki kung
bubuhayin pa ba siya o hahayaan nila na aswang na lamang ang lalaki habang ito ay nabubuhay. Naintakutan ako sa sinabi ni Lolo. Ganun pa man napawi naman yon dahil sa gumaling na ang lalaki at nailabas na ang sisiw sa kanyang sistema. Hindi na ako nakatagal pa sa kubo ni Lolo. Tinawag na ako ni Papa para kumain ng agahan. Kailangan naming bumalik sa manihan nang sa ganon ay matapos na namin ang naiwan naming gawain. Nang nakarating na kami sa manihan, ganoon na lamang ang pagpapasalamat ko nang hindi na kami inabot pa ng dilim sa pag-aayos ng mga mani na aming naani. 3:00 ng hapon na nakauwi kami sa bahay. Kakarating lamang din ng kapatid ng lalaki na ginagamot ni Lolo. May dala din itong balita na namatay ang isa sa kaibigan ng kanyang ama. Ayon sa binata ay may sugat ito na gawa ng pagtaga mula sa kanyang leeg pababa sa dibdib doon. Saglit namang nagkatinginan sina Lolo at Papa. Naisip ko rin na siguro ayun na ang nilalang na tinamaan ng mahabang itak ni Papa noon. Kinagabihan, wala na kaming narinig na ingay. Naging maaliwalas din ang paligid at malamig na ang klima, kaya maayos kaming nakatulog. Kinabukasan naman ng umaga ay umuwi na rin ang lalaki na nagpagamot kay Lolo noon. Hindi na rin kami nakaranas ng hindi magandang samanihan. Ganun pa man ay mas pinili namin na hindi na nagpapaabot ng takip silim sa labas. Maging samanihan man o hindi kaya sa paglalaro.